do first, fry the onion and garlic. Next, chicken. Ang ginamit ay leg ng chicken. Yum yum. Na si Pancit Gisado. Gisado ba? Pancit Behon. Yan si cabbage. Si carrot, si beans, at si cabbage, and of course the colorful. Pangpakulay ng buhay. Si bell pepper, red color. Wow. Ayan na mga siyang. Ang bihon ko, so yummy. Diba? Kain na tayo mga siyang. Luto na. Ay mga siyang, kainan na naman. Diba itong pansit? Ayan o. O diba? Pansit Behon. May lemon. Kailangan may lemon. Natin maligo. Hello! Gila-gilaan eh. Ang sarap daw ng video. Ito ka ba? Tak-tak-tak ng limon. Sarap. Lasang-lasang bihon. Santay mo siyang mukbang naman tayo ng Pancit Behon. Hindi ka lang tayo mga yaya sa sino. Parang birthday ko pa na, may bihon, tas naka-red. Yan, tapos na. Ang sarap mga snack. Behon. Mukbang tayo ng behon. Nakubos ko na mga siya. Grabe siya. Grabe eh. Basta may limon. Okay, pag behon din. Favorite ko di behon. Diba? Paborito ng bayan. Oo, okay sa ano, sa kanton. Diba? Dito merinda lang sa atin, no? Yung mga behon, mga pansit, merinda lang. Sa atin doon. Birthday, Christmas, New Year. At iba pa. That is life.
Ready, go! Para hindi kayo makabusog pa. Mamaya na yung ko. Diba? Tapusin mo na sa mga Pancit. Ako na naman yung ubusin ko mga Coca-Cola. Coke. Saan ka dito ka? Cola. Hindi ka lang ng mga Coke. Coca-Cola. Dahil sila dito magsalita. Cola! My friend, do you have cola? Yan, pag bibili kayo sa grocery dito, sabihin mo, my friend, can I have cola? Yan, naintindihan nila yan. Sige na mga siyang, bye-bye! Thank you so much for watching. I hope you enjoy my mukbang. Don't forget to subscribe. Inom na ako, okay?